Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin naming Diyos Sama na sa amin ay nagmamahal. Nagpapasalamat kami sa biyayang tumawag sa amin mula sa maraming tao sa mga huling araw na ito na puno ng kasalanan. Nagligtas at nagbukod bilang mga banal at gumabay na maglingkod sa Diyos at sumunod sa kanyang salita sa Iglesia ng Panginoon kung saan siya'y kumikilos kasama namin. Sa oras na ito, kaming mga naligtas sa pamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon ay nagpapasalamat sa pagtitipon sa amin ng sama-sama sa iyong harapan, nagpupuri sa biyaya at dakilang pag-ibig mo, nag-aaral ng iyong salita at nakikibahagi sa fellowship ng sama-sama. Naniniwala ako na kasama namin ang Panginoon sa oras na ito. Suriin mo po ang bawat isa sa amin at alalayan kami ng makapangyarihang kamay mo. Kung may mga hindi karapat-dapat sa aming puso sa paningin ng Panginoon at may mga hindi namin masunod, pabanalin at baguhin mo po kami sa pamagitan ng salita ng Panginoon upang mabuhay kami sa natitira naming buhay bilang mga anak ng Diyos. Panginoon, gabayan mo po kami upang kami ay makakilos nang nararapat at walang kahihiyan. Ang ating iglesia sa buong bansa at sa buong mundo ay kasama ng lahat ng mga kapatid na nagpapanatini ng pananampalataya at nagpapalaganap ng ibanghelyo ng mayroong karunungan at kapangyarihan ng Espiritu Santo at buong tapang na nagpapatutuo sa ibanghelyo ng Panginoon sa kabila ng anumang paghihirap at mga pasanin. Tulungan mo po kaming maisakatuparan ang gawain ng Diyos sa pag-akay ng mga kaluluwa sa Panginoon. Nawa ang lahat ng mga kapatid na nagpapalaganap ng Ibanghelyo ay higit na mapuspos ng salita ng Panginoon, karunungan at kapangyarihan ng banal na Espiritu. Panginoon, bigyan mo po kami ng higit na kalayaan, kapayapaan at kaligtasan sa bansa at sa mga tao at protektahan kami upang hindi kami mahirapan sa pagpapalaganap ng Ibanghelyo pakiusap, pagalingin mo po ang mga may sakit at bigyan sila ng pagkakataon na mamuhay ng mas masunurin para sa Panginoon sa natitira nilang buhay. Ibigay mo po ang mga salitang kailangan namin sa tamang panahon at ituro mo ang daan na dapat naming lakaran. Pakiusap, turuan mo po kami ng higit pa kung paano gawin ang iyong kalooban na ihahayag mo sa amin sa oras na ito. Dalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo na sa amin ay nagmamahal ng lubos. Amen. Hanapin po natin sa ating mga Bibliya, Hebreo Hebreo 11 Basahin natin ang Hebreo chapter 11. verse 4 at 5 sa Bagong Tipan. Hebreo chapter 11. Verse 4 at 5. Sa pananampalataya, si Abel ay nag-alay sa Diyos ng higit na dakilang handog kaysa kay Cain. Sa pamagitan nito, siya'y pinuri bilang mabu matuwid at ang Diyos ang nagpatotoo sa pamagitan ng pagtanggap sa kanyang mga kaloob. Patay na siya, gayo may nagsasalita pa sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Sa pananampalataya, si Eno kay dinalang paitas, anupat hindi na niya naranasan ng kamatayan. Hindi na siya natagpuan sapagkat siya'y kinuha ng Diyos sapagkat bago siya dinalang paitaas, pinatotohanan na ang Diyos ay nalugod sa kanya. Sa nakalipas na dalawang linggo, binanggit ko yung tungkol kay Abel na inaring ganap sa pamagitan ng pananampalataya. At kay Enoch, na lumakad kasama ng Diyos sa pamagitan ng pananampalataya. Ngayon naman, gusto kong ipagpatuloy ang pangangaral tungkol sa pananampalataya ni Enoch. Na magkasala si Adan, ang pakikipag-usap sa Diyos ay naputol at ang mga inapo ni Adan na siyang pinalayas mula sa Eden ay namuhay sa kasalanan sa lupaing sinumpa. Pero binigyan ng Diyos sa mga tao ng pagkakataon at biyaya upang maligtas. Tulad ng alam natin, ang unang taong naligtas sa pamagitan ng biyaya ng Diyos ay si Abel, ang nakabatang anak ni Adan. Sa pananampalataya, si Abel ay nag-alay sa Diyos ng higit na dakilang handog kaysa kay Cain. Sa pamagitan nito, siya pinuri bilang matuwid. Ibig sabihin, nagandog si Cain sa Diyos na mga bunga ng kanyang pananim sa pamagitan ng kanyang mabigat na paggawa at pagpapagod. Ipinakita nito na yung mga tao na nasa kasalanan, sila hindi maaring makipag-usap sa Diyos at hindi maliligtas sa pamamagitan ng pagsisikap, kasigasigan, at katapatan ng tao. Napagtanto ni Abel na nang ang kanyang mga magulang ay pinalayas sa Eden, pinatay ng Diyos ang isang hayop at dinanak ang dugo nito upang gumawa ng mga damit na balat. Ito'y upang matakman yung kanilang kahihiyan. Pumatay din ng kordero, nagdanak ng dugo, at nag-alay ng handog pinanggap ng Diyos ang handog. Sa pananampalataya, si Abel ay nag-alay sa Diyos ng higit na dakilang handog kaysa kay Cain. Sa pamagitan nito, ay pinuri bilang matuwid. Ang mga makasalanan ay hindi magkakaroon ng relasyon sa Diyos sa pamagitan o sa pamamagitan ng kanilang sariling katuwiran at pagsisikap. Tanging kapag ang walang sala ay namatay sa ngalan ng isang tao at nagdanak ng dugo upang ipantubos sa kasalanan, ay matatanggap ng tao ang kapatawaran ng mga kasalanan at maliligtas. Ang handog na kordero na nagdanak ng dugo ay preview kung paano patatawarin ni Kristo ang kordero ng Diyos ang ating mga kasalanan sa pamagitan ng kamatayan sa halip na ang makasalanan. At yung mga nakaunawa at sumampalataya sa biyayang iyon, sila ay maliligtas. Kaya sinasabing, si Abel yung unang nakaunawa sa biyaya ng Diyos at naligtas. At si Enoch ay lumakad kasama ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng pananampalataya, si Enoch ay nagkaroon ng patotoong ito na siya ay nakalulugod sa Diyos. Ipinakita ni Enoch kung ano ang buhay krisyano pagkatapos ng kaligtasan. Bago ang kaligtasan, malayo tayo sa Diyos at napahamak. Gaya ng sinasabi sa unang Pedro chapter 2 verse 25, sapagkat kayo'y tulad sa mga tupang naliligaw, ngunit ngayon ay bumalik na kayo sa pastol at tagapag-alaga ng inyong mga kaluluwa. Katulad dito ng katotohanan na nang iwan ng alibughang anak ang kanyang ama, gumawa ng lahat ng uri ng kasalanan, at nang gutom na gutom na siya, siya ay nagsisi, bumalik sa kanyang ama, tinanggap ng kanyang ama, at namuhay kasama ng kanyang ama. Ang buhay pananampalataya Pagkatapos ng kaligtasan ay isang buhay kung saan tayo na humiwalay sa Diyos ay bumalik sa Diyos at namumuhay kasama niya. Sa madaling salita, ito ay tinatawag na paglakad kasama ng Diyos. Dahil ito ay isang mahalagang bagay, ang mga naligtas ay hindi dapat mamuhay tulad ng mga taong hindi ligtas. At ang mga nagbalik sa Diyos ay hindi dapat mamuhay tulad ng mga hiwalay sa Diyos hindi tayo mga makasalanang hiwalay sa Diyos, kundi mga anak ng Diyos na bumalik sa yakap ng Diyos. Sinasabi ng Ama sa ang anak, sapagkat ang anak kung ito ay patay na at muling nabuhay, siya ay nawala at natagpuan. Hindi natin may isip na muling iiwan ng anak ang kanyang ama mahal pa rin siya ng kanyang ama. At malamang na pinaglingkuran niya ang kanyang ama at tumira sa piling niya habang iniisip ang panahong iniwan niya ang kanyang ama. Ang buhay pa na pagkatapos ng kaligtasan ay buhay na niyakap ng Diyos at ngayon ay namumuhay kasama niya sa ilalim ng kanyang pamamahala. Kasama rin sa proteksyon at patnubay. Ang mahalaga sa Biblia ay ang mga salita na tinubos ng mahalagang dugo ng Panginoon ng ating mga kasalanan magpakailanman. Ito ay ang pinaka kahangahangang mga salita at kasabay nito ang katotohanan na ang Panginoon ay kasama ng mga tao ngayon at natanto ang biyaya at nadiktas. Kaya yung pangalang Jesus ay kaligtasan at ang pangalang Ni Jesus ay Immanuel na nangangahulugan kasama natin ang Diyos. Ang layunin ng pagliligtas sa atin ay ang makasama natin ang Diyos. Bago tayo pumunta sa langit at mamuhay kasama ng Diyos magpakilanman, tayo ay dapat mabuhay kasama ng Diyos dito sa lupa. Kaya si Enoch, ang unang taong lumakad kasama ng Diyos ay nagpasaya sa kanya pagkatapos na maligtas. Si Eno kay isang halimbawa para sa lahat ng mga Krisyanong naligtas. Ito ay napakahalaga sa atin. Ito ay hindi lamang isang katotohanan na nangyari nung nakalipas na panahon. Ngunit ito ay aktwal na nagpapakita kung paano ang Kristiyano na naligtas ay dapat mabuhay ngayon. Dahil sa kasalanan, si Adan, ang mga kasalanan, ang mga makasalanan ay tumalikod sa Diyos at naging mga kaaway ng Diyos sa pamamagitan ng lahat ng uri ng kasalanan at masasamang gawa. Tayo ay napasailalim sa puot at paghatol ng Diyos. Lahat po tayo napasailalim sa puot at paghatol ng Diyos. Gayunpaman, hindi tayo pinabayaan ng Diyos kundi ginawa ang gawain ng pagliligtas sa atin. Dahil ang Diyos ay Diyos ng katarungan, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ang pagsuway sa salita ng Diyos ay kasalanan at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan at ang kamatayan ay ang pagkawala ng komunikasyon sa Diyos. Ang kamatayan ng katawan ay dumarating bilang kabayaran sa kasalanan at hindi ito natatapos doon. Pagkatapos ng kamatayan sa katawan, ito ay napupunta sa ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, at para mailigtas ng Diyos ang mga tao, kailangan niyang bayaran ang kanilang mga kasalanan. Hindi matatakasan ng mga tao ang mga kasalanang nagawa nila, at ang kapalaran o kapalaran ng mga kasalanan ng kay Adan. Upang mailigtas tayo ng Diyos, dapat niyang lutasin ang mga kasalanan ng tao. Kaya isinugo ng Diyos ang tanging anak sa anyo ng tao. Siya ay tao, ngunit walang kasalanan. Kaya si Jesus ay isinilang bilang isang tao sa pamamagitan ng berhen na katawan at ang buong buhay niya, ganap niyang tinupad ang batas na nilabag ng mga tao. Si Jesus ay matuwid na tao. At ang matuwid ay kailangang mamatay bilang kapalit ng makasalanan. Kaya doon sa 1 Pedro 3.18, sapagkat si Kristo man ay minsang nagdusa dahil sa mga kasalanan ang isang matuwid dahil sa mga di matuwid. Ikalawang korinto, 5.14, ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay nagkasala. Gaya ng sinasabi sa Isaías 53.6, at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang lahat nating kasamaan. Ibig sabihin, inilagay ng Diyos kay Kristo ang kasalanan ng lahat ng tao sa mundo, na naparito sa mundo na walang kasalanan. Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Namatay si Jesus Uh, sa krus upang tubusin ang kasalanan ng tao at ang lahat ng kasalanan ng tao ay pinatawad magpakilanman sa pamagitan ng kamatayan ni Jesus. Ang mga kasalanan ng lahat ng tao sa mundo hanggang sa katapusan ng panahon. Ang kahangangang bagay na alam natin ay kahit na anong masamang bagay ang ginawa ng mga tao sa mundong ito, ang mga nakaunawa at nanampalataya sa biyaya ng Diyos ay papasok sa langit. Halimbawa po, alam mo po ba na pinatawad ni Jesus si Hitler na walang awang uh, pinagpapatay yung 6 na milyong Hudyo noong World War II? Walang anumang kasalanan ang napakamakasalanan ang hindi mapapatawad ng dugo ng Panginoon hanggat maunawaan at manampalataya siya dun sa biyaya ng Diyos bago siya mamatay. Nung si Jesus ay nasa krus, yung magnanakaw sa tabi niya ay pumatay ng mga tao. Nagnakaw, gumawa ng iba pang karumaldumal, ngunit bago siya namatay, siya ay nagsisi sa kanyang mga kasalanan at umasa sa Panginoon upang siya ay iligtas. Agad na tinanggap ng Panginoon ang kanyang kaluluwa. Kaya nga sa Lukas 23.43, katotohan ang sinasabi ko sa iyo, ngayon ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Ayon rin ay mga makasalanan na gumagawa ng lahat ng uri ng kasalanan at patungo sa impyerno pagkatapos ng ating kamatayan. Ngunit patungo na sa langit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos bago tayo mamatay. Ang isang makasalanan na dapat hukuman at puksain kahit na siya ay mamatay, ngayon ay agad na naligtas sa pamagitan ng biyaya ng Diyos. Pero nang ginawa ni Yesus ang gawain ng pagliligtas sa atin, kasabay nito, ang kanyang buong buhay sa mundong ito ay nagpakita sa atin ng isang halimbawa ng pamumuhay ng ligtas na krisyano. Doon sa Mateo 3.16, si Yesus ay nabautismoan sa ilog Jordan at umahon mula sa tubig. Bakit si Yesus na walang kasalanan ay binautismohan? Kinakatawan niya yung mga makasalanan sa buong mundo. Ang mga taong walang kasalanan ay hindi na nangangailangan ng kaligtasan at yung mga hindi na nangangailangan ng kaligtasan ay hindi rin nangangailangan ng bautismo. Si Jesus ay binautismohan ni Juan na tagapagbautismo. Ang pagbabautismo sa walang salang si Jesus ay naglalarawan na si Jesus ay mamamatay, ililibing at muling mabubuhay bilang kabayaran ng mga makasalanan. Kaya nga, si Jesus ay nabautismuan sa ilog Jordan at umahon mula sa tubig. Ang mga bintana na ng langit ay nabuksan at ang banal na Espiritu ng Diyos ay bumaba sa kanya tulad ng isang kalapati na sinasabi, Ito ang minamahal kong anak at sa kanya ako lubos na nalulugod. Ito po ay napakahalagang impormasyon. Napakahalaga po nito. Ang pintuan ng langit ay nabuksan sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Bago iyon, sarado ang mga pintuan ng langit. Ito ay nangangahulugan ng putol na pakikipag-ugnayan sa Diyos dahil sa kasalanan sa pagitan ng Diyos at ng tao, tulad ng sinabi sa Isaías chapter 59, Ngunit pinaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos. Sinasabi ng Biblia na kahit nananalangin o gumagawa ng kabutihan ng mga tao, ang Diyos ay hindi nakikinig dahil may kasalanan sa pagitan. Gayunpaman, sa pagbabayad ng mga kasalanan, inalis ni Yesus sa mga kasalanan ngayon tulad ng isang makapal na ulap o isang ambon na nawala at nasirang relasyon sa Diyos ay naibalik. Sa madaling salita, nabuksan ang pintuan ng langit. Nabuksan ang pintuan at dumating ang Diyos sa mga tao. At mayroong isang pintuan na maaaring pumasok ang tao upang pumunta sa harapan ng Diyos. Ang mga pintuan ng langit ay nabuksan. Hindi ito kamangha-mangha. Eh, hindi ba ito ikamangha-mangha? At ito ang ibig sabihin ng Espiritu Santo ay lumapag kay Jesus tulad ng isang kalapati. Hindi na nangangailangan sabihin na ang banal na Espiritu ay dumating muli kay Jesus dahil si Jesus ay kapantay ng Diyos. Ngunit nang siya ay isinilang sa mundong ito bilang isang katawan ng tao, si Jesus ay ipinaglihi sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang banal na Espiritu ng Diyos ay kasama ni Jesus mula nang ipinaglihi kay Maria hanggang sa kapanganakan, kamatayan, muling pagkabuhay at pagkaakyat sa langit. Si Jesus at ang Diyos ay hindi maaring paghiwalihin. Ngunit nang si Jesus ay umahon mula sa tubig pagkatapos mabautismuhan, sinabi ng Biblia na ang Espiritu Santo ay lumapag kay Jesus. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Narinig ang isang tinig mula sa langit. Ito ang minamahal kong anak, sa kanya ako lubos na nalulugod. Si Jesus ang tanging anak ng Diyos, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak. Mula pa sa simula, ang Panginoon ay ang tanging anak ng Diyos at pinakamamahal na anak. Gaano kamahal ng Diyos ang kanyang tanging anak? Ngunit ngayon, ang mga bintana ng langit ay nabuksan at ang banal na espiritu ay lumapag sa kanya. Bakit kailangan ni Jesus ang salitang ito? Muli, walang kahulugan kay Jesus ang mga ito. Sinasabi ng mga ito dahil namatay si Jesus at nabuhay muli sa ngalan ng mga makasalanan at ngayon sa pamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, ipinapakita niya na ang Espiritu Santo ay darating sa mga nakaunawa ng biyaya ng Diyos at naligtas ang kapatawaran ng mga kasalanan, kaligtasan, ipanganak na muli, magkaroon ng Espiritu Santo ay pare-pareho lamang ang ibig sabihin. Hindi hiwahiwalay ang maligtas, ipanganak na muli o magkaroon ng Espiritu Santo. Ipinapaalam sa atin ng Espiritu Santo ang biyaya ng Diyos. Sinasabi doon sa unang Korinto 2.12, Ngayon ay aming tinanggap hindi ang Espiritu ng Sanlibutan, kundi ang Espiritu mula sa Diyos upang aming malaman ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. Sa oras na maunawaan mo ang biyaya ng Diyos, ang banal na Espiritu ay dumating na. Sinabi doon sa Galatia 3.2, Tinanggap man ninyo ang Espiritu sa pamagitan ng gawa ng kautosan o sa pamamagitan ng pakikinig sa pananampalataya. Kapag ating napakinggan, naunawaan at sinampalatayanan, natatanggap natin ang Espiritu Santo kahit na hindi natin alam na nariyan siya. I am so wondrously saved from sin. Jesus who sweetly abides within. Kapag ikaw ay pinatawad sa iyong kasalanan, ikaw ay naligtas. Ipinanganak na muli, anak ng Diyos at may Espiritu Santo. Pare-pare, wala po yun. Ang Espiritu Santo ay lumapag kay Jesus at tumutukoy sa Espiritu Santo na dumarating sa lahat ng mga taong maliligtas. Ito ang minamahal kong anak, sabi ng Diyos. Ang mga ligtas ay mga minamahal na anak ng Diyos. Sinabi ni Jesus kung paanong iniibig ako ng ama, gayon din ay iniibig ko kayo. Ang pag-ibig ng ama kay Jesus ay parehong pag-ibig na nagmamahal sa atin. Gaano kamahal ng Diyos ang kanyang tanging anak? Ito ang aking minamahal na anak. Ibinigay niya sa atin ang pag-ibig na yon. Isang pag-ibig na napakadakila na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang mamatay para sa atin. Isang pag-ibig na hindi natin kayang unawain. Ito ang aking minamahal na anak, sabi ng Diyos. Para kay Nino? Para sa atin. Sa Roma 8.16 ay sinasabi ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos nang tayo ay maligtas, ang banal na espiritu ay dumating at sumaatin. Sinasabi doon sa unang Korinto chapter 6 verse 17, ngunit siya na nakikisama sa Panginoon ay naging iisang espiritu na kasama niya. Nang tayo ay maligtas, ang Espiritu ng Panginoon ay dumating at naging iisa sa ating Espiritu. Maaring hindi mo ito maintindihan. Kailangan mo lang paniwalaan ang hindi mo maunawaan. Paano natin maunawaan ang lahat ng mga bagay na ginawa ng Diyos? Nilikha ng Diyos ang lahat. Sinabi niya, ito ang nangyari ang kanyang kaisa-isang anak ay namatay sa halip na tayo. Ito'y upang ang ating mga kasalanan ay mapatawad. May halaga ba iyon sa iyo? Yung Diyos ang lumikha ng sanlibutan ay minahal ang mga hamak na hulog sa kasalanan. Kung hindi ito makatwiran sa iyo, kailangan mo itong paniwalaan. Ang kanyang bugtong na anak ay namatay para sa isang makasalanang tulad ko. Paano ito magkakaroon ng kahulugan? Kailangan mong paniwalaan ito. Sinabi ng Diyos sa mga naligtas, ito ang aking minamahal na anak. Ang Espiritu mismo ang nagpapatutuo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos, na pinatawad niya ang ating mga kasalanan. Tinawag akong matuwid, iniligtas ako, ibinigay sa akin ang kanyang banal na Espiritu, na sinasabi sa akin ng Diyos, ito ang aking minamahal na anak. Gaano kamahal ng mga tao ang kanilang mga anak? mahal na mahal nila mula pa man din sa sinapupunan. Mahal na mahal nila sila. Hindi mo namamalayan kung gaano mo siya kamahal kapag siya ay nasa iyong mga bisig at habang siya ay sumususo sa iyong dibdib. Mahal na mahal mo siya ng walang kapalit kahit na dumudumi at umiihi siya sa iyo. Mahal mo ba sila dahil may ginagawa sila? Hindi po. Mahal mo sila dahil anak mo sila. Gaano tayo kamahal ng Diyos? Tayo yung sentro ng kanyang pag-ibig. Minamahal niya tayo hanggang sa ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak upang mamatay sa krus upang ang kanyang dugo ay maging kapatawaran ng ating mga kasalanan magpakailanman magpakilan man. Lubos na minahal o minamahal ng ina ang kanyang anak dahil pinagdaanan niya ang sakit sa pagdadalang tao at panganganak. Kung nanganak siya ng walang sakit at paghihirap, maaring hindi niya ganoon labis na iibigin yung kanyang anak. Alam ba ninyo na maraming mga babae noon ang namamatay dahil sa panganganak? Nakasulat ito sa Biblia, yung babae na namatay dahil sa panganganak. Sa Juan 13, uh, 16.21, kapag ang babae ay nanganganak, siya ay nahihirapan sapagkat dumating na ang kanyang oras. Ngunit pagkapanganak niya sa sanggol ay hindi na niya naalala ang hirap dahil sa kagalakan sa pagkakapanganak sa isang tao sa Sandibutan. Bakit? Dahil ito ay napakabuting. Minamahal natin ng lubos ang ating mga anak, subalit hindi ito katulad ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Tama po ba? Alam mo ba kung gaano tayo minamahal ng Diyos? Patuloy niyang sinasabi sa atin na ito ang minamahal kong anak. Ito ay 100% na totoo. Sinasabi dun sa unang Juan chapter 4 verse 9 hanggang 10, dito na ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sandibutan upang tayo'y mabuhay sa pamamagitan niya. Narito ang pag-ibig hindi sa tayo'y umibig sa Diyos kundi siya ang umibig sa atin at sinugo ang kanyang anak na pantubos sa ating mga kasalanan. Sa Juan, unang Juan chapter 4 verse 16, at ating nalalaman at sinasampalatayanan ng pag-ibig ng Diyos para sa atin, ang Diyos ay pag-ibig. Ngayon, sinasabi sa atin ng Diyos, ito ang minamahal kong anak. At pagkasabi niya, sa kanya ako lubos na nalulugod. Ang Diyos ay nagagalak sa pag-ibig. Yung mga magulang ay nagagalak kapag nakikita nila yung kanilang mga anak. Gayun din naman, yung mga anak sa kanilang mga magulang. may librong nagsabi gaya nito. Kapag ang iyong mga bata ay maliliit pa, mukha silang cute at mababait. Ngunit kapag sila'y malaki na, mga salbahe at suwail na. Kapag nasa kabataan na, grabe na yung katigasan ng ulo nila at dinadala nila yung kanilang sarili sa kapahamakan. Siyempre, hindi naman po lahat ay ganoon. Subalit ang ilan ay pina pasakit nila ang ulo ng kanilang magulang at maaring sabihin nila Sana bagong silang na lang siya ulit napakaganda niya noon pero ngayon gumagawa na siya ng mga hindi magagandang bagay May nakapagsabi sa akin noon huwag mong kamuhian ang iyong anak dahil lang sa Gumawa siya ng bagay na hindi mo gusto. Hindi ba natutuwa ka sa kanya nung maliit pa siya? Kung iyan ang nakakapagpaligaya sa iyo, mabuti yan. At kapag pinag-isipan natin ito, nga, pinasaya ng mga anak ang magulang noong maliliit pa sila. Kaya nga, ano yung tinitignan ng mga magulang kapag gumagawa ng hindi mabuti ang kanilang mga anak? nilalabas nila yung pictures nila nung mga bata pa sila. Kasi magaganda pa sila tignan noon. Sasabihin ng magulang, Oo, oh, napakaganda mo pa dito, napakabait mo pa. Pero tignan mo na siya ngayon. Ano kaya nangyari sa kanya? Napakabuti para sa isang anak kung patuloy niyang pasasayahin ang kanyang mga magulang. Sinabi ng Diyos, ito ang minamahal kong anak. Sa kanya ako lubos na nalulugod. Kaya kung tayo ay naging mga minamahal na anak ng Diyos, sa pamamagitan ng pagkapanganak na muli, kung gayon hindi ba dapat binibigyan lugod natin ng Diyos? Tama po ba? Tayo ang minamahal na anak. Kaya nararapat lang nabigyang lugod natin ang ating ama. sa mga awit 1.16 verse 12, Ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Iniwan ng tanging anak ng Diyos ang kalwalatian ng langit, dumating sa lupa, isinilang bilang tao at kinailangang pakainin at palakihin sa pamagitan ng gatas mula sa kandungan ng babae na buhay bilang anak ng mahirap na karpintero, nagdusa ng lubos sa loob ng tatlo at kalahating taon at kinamuhian ng mga tao sa kanyang sariling bayan. Siya na hindi nakagawa ng mga kasalanan lanan ay nahatulan ng kamatayan sa krus at nagdusa at tumanggap ng lahat ng kahihiyan at sakit hanggang sa mamatay bakit para sa akin lahat ng iyan ay upang iligtas ako at kung isipin natin ang lahat ng biyayang ito ano ang aking isusukli hindi natin magagawang suklian ang biyaya ng Panginoon kahit na mamatay tayo ng isang daang beses para sa Kanya. Hindi po pa, though I cannot repay His grace of loving me, my weak body, lowly body will be a servant of the Lord. Ang pagiging lingkod ay nangangahulugan ng lubusang pagpapasakop sa Panginoon. Kahit na hindi natin magawang mamatay ng isang daang beses para sa Panginoon, magagawa nating mabuhay ng isang beses para sa Kanya. Ito ang nararapat na tayo ay mabuhay ng may pagsunod at maglingkod para sa Panginoon. Ito ang buhay na nakakapagbigay lugod sa Diyos. Gaano nga kalaki ang pag-ibig na natanggap ng isang anak at ang paghihirap na tiniis ng mga magulang upang isilang at palakihin sila. Ngunit minsan sinasabi ng mga anak, bakit mo ako sinilang? Ano ba ang ginagawa mo para sa akin? Hindi ba sinasabi ng anak ninyo ang mga bagay na ito? Ay mabuti po kung hindi ang ibang mga bata kasi talagang nakakagulat na ang tatapang na nila. Tapos, pinanlalakihan pa nila ng kanilang mata yung kanilang mga magulang at sinasaktan ang kanilang puso. Kaya, iniisip ng mga magulang, ano ko ba talaga ito? Grabe yung paghihirap namin para palakihin siyang mabuti. Hindi ba para silang pinagtaksilan? Iyan po ay mali. Kaya sinasabi sa mga kawikaan, ang mata na tumutuya sa kanyang ama at humahamak ng pagsunod sa kanyang ina ay tutukain ng mga uwak sa libis at kakainin ng mga buitre. Ibig sabihin, parang hindi sila tao. Ayon sa lumang tipan, kapag ang anak ay hindi nakinig sa kanilang magulang, sila ay babatuhin ng bato upang sila mamatay. Nakakatakot, hindi po ba? Kung yung batas ng Israel ay nasa panahon pa din natin ngayon, tiyak na pakaraming tao ang dapat ding batuhin. Maging ang mga tagasan libutan ay sinasabi na ang pagiging masuwayin sa magulang ay ang pinakamatinding kasalanan sa lahat. Tingnan natin sa Uh, ano ba 'yung sinabi doon sa utos? Sa Exodus chapter 20 verse 12, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Ito 'yung Ito po 'yung tanging utos mula sa anim na utos na ibinigay sa mga tao upang gawin. 'Yung ibang utos kasi ay huwag gawin. Bakit? Dahil ang mga iyon ay masasama, kaya dapat na huwag gawin. Subalit, para sa utos na igalang mo ang iyong ama ang iyong na, sundin mo ito dahil ito ay mabuting gawin. Ang paggalang at pagsunod sa magulang na nagsilang at nagpalaki sa atin. Ito ay isang pangunahing tuntunin na dapat gawin ng tao. Ang Diyos na naglikha sa atin, na nagbigay sa atin ng kaluluwa na nilalang ayon sa larawan ng Diyos, na lubos na umibig sa atin na ibinigay ang kanyang natatanging anak na mamatay doon sa krus. Ang Panginoon na nagpatawad ng ating mga kasalanan magpakilanman ang nagsabing siya mismo ang umibig sa atin ng hindi nagbabagong pag-ibig. Kung gayon, ano ang ating gagawin? Hindi ba dapat tayo magbigay lugod sa Diyos? Ito ang minamahal kong anak. Hindi naman po sinabing ito ang kinasusuklaman kong anak. Tama po? Mas tamang pakinggan, ito yung minamahal kong anak. Ang paglakad ni Enoch na kasama ng Diyos ay hindi espesyal kundi ito ay normal. Nabanggit ko na ito nung nakaraang Lord's Day. Sa madaling salita, binigyan lugod niya ang Diyos. Hindi ito espesyal na bagay. Ah, ang tawang tinatawag ng Enoch ay napakadakila kasi kahit ang mundo ay puno na ng kasalanan ay nagkaroon ng pamilya, nagpalaki ng mga anak at lumakad siyang kasama ng Diyos kasama ng Diyos. Hindi ito nangangahulugan na pumunta siya doon sa mga bundok at nabuhay ng hiwalay sa sanlibutan. Subalit siya ay nabuhay ng ordinaryong buhay gaya ng ibang tao at lumakad na kasama ang Diyos, hindi lamang isa o dalawang taon, kundi sa loob ng 300 years, sa kabila ng iba't ibang mga kahirapan. Ito yung panahon kung saan ang mundo ay puno na ng kasalanan at bago mangyari ang kahatulan sa pamagitan ng baha. Nang sinabi ko ang tungkol dito, maaari nating isipin, wow, si Enoch ay talagang isang espesyal na tao. Lumakad siyang kasama ng Diyos. Ang sabi ng Hebreo 11.5 na ang Diyos ay nalugod sa kanya. Merong ganitong klasing tao noon. Ito ba ay kwento lamang? Bakit nakatala ang lahat ng ito sa Biblia? Hindi dahil sa siya ay espesyal, kundi ito ay normal hindi sinasabi ng diyos sa atin na tayo ay maging espesyal na tao ito ay normal ang paglakad na kasama ng diyos ay nararapat at ito ay talagang normal ang kung maging minamahal na anak ng diyos normal lamang na maging taong nagbibigay lugod sa diyos suriin natin kung ganito tayo kung hindi abnormal ito Maaring may ibang tao na magsabi sa atin, ah ang taong iyon ay mga espesyal na tao, paano tayo makakalakat na nakakapagbigay lugod sa Diyos? Si Jesus na minamahal na anak ng Diyos ay nagbigay lugod sa Diyos sa pamagitan nito. Sinabi ng Diyos sa atin na tayo na mga ligtas ay minamahal na anak ng Diyos. Sa pamamagitan nito, sinabi ng Diyos sa atin na tayo na mga ligtas ay ang mga minamahal na anak ng Diyos at ang tao ay nagbibigay lugod sa kanya dahil dito ay dapat na tayo na magbigay lugod sa Diyos. Tayo yung mga minamahal na anak ng Diyos, subalit hindi natin nabibigyan lugod ng Diyos. Bakit hindi? Mahirap bang bigyan lugod ng Diyos? Mahirap nga po ba? Tignan natin sa Juan chapter 8 Juan chapter 8 verse 29 Juan chapter 8 verse 29 at siya na nagsugo sa akin ay kasama ko, hindi niya ako pinabayaang nag-iisa sapagkat lagi kong ginagawa ang mga bagay na nakakalugod sa kanya. Sinabi ni Jesus na siya na nagsugo sa akin. Ito ay patungkol sa Diyos Ama. Ang Diyos Ama ay kasama ko. Ang Diyos ay kasama ni Jesus mula nang siya ay dumating sa mundo hanggang sa kanyang kamatayan sa krus, sa muling pagkabuhay at sa pag-akyat sa langit. At siya na nagsugo sa akin ay kasama ko, hindi niya ako pinabayaang nag-iisa. Sapagkat lagi kong ginagawa mga bagay na nakakalugod sa kanya. Ang mga ito ay hindi mapaghihiwalay na katotohanan. Hindi niya ako pinababayaang nag-iisa sapagkat lagi kong ginagawa ang mga bagay na nakakalugod sa kanya ginagawa ko yung mga bagay na nakakalugod sa Kanya. Kung kasama natin ang Diyos, dapat tayong matakot. Maglingkod at bigyang lugod ng Diyos na kasama natin. Ang mga salitang ito ay para lang ba kay Jesus? Ang Diyos ay kasama natin. Dapat nating laging gawin yung mga bagay na nakakalugod sa Diyos. kung bibigyang lugod natin ng Diyos na kasama natin, hindi niya tayo pababayaang nag-iisa. Siya laging sa sa atin. Kung titingnan natin doon sa Roma chapter 15 verse 3. Pinatotohanan ni Apostol Pablo na sapagkat si Kristo man ay hindi nagbigay lugod sa kanyang sarili. Hindi nagbigay lugod si Kristo sa kanyang sarili. Ito yung sabi dun sa Roma chapter 15 verse 3. Nagbibigay lugod siya sa kanyang ama na nagsugo sa kanya, ang Diyos Ama na kasama niya. Siya lang ang kanyang binibigyang lugod, hindi sa kanyang sarili. Tignan natin sandali, Ikalawang Kurinto, chapter 5. Ikalawang Kurinto, chapter 5. Ikalawang Kurinto, chapter 5. Verses 9 hanggang 10. Basahin natin ang sabay-sabay at marahan mula verse 9 hanggang 10. Kaya't maging nasa tahanan o malayo sa tahanan, ang aming mitiin ay bigyan siya ng kasiyahan sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan maging mabuti o masama. Sinabi ni Apostol Pablo na kayat maging nasa tahanan o malayo sa tahanan, ang aming mitiin ay bigyan siya ng kasiyahan. Hindi lamang ito tumutukoy kay Apostol Pablo, kundi sinasabi niya sa amin. Lahat ng mga kristyanong ligtas. Umalis man tayo o manatili, mabuhay o mamatay, ito 'yung ibig sabihin nito. Mabuhay man tayo sa mundong ito o umalis na at magtungo sa harapan ng Panginoon, kahit na anuman, ang layunin ng ating pagkatapos ng ating kaligtasan ay ito. Nabubuhay pa po ba kayo para pasayahin nang inyong mga sarili? Nabubuhay pa ba kayo para sa inyong kasiyahan, kasayahan, kasakiman at sariling kalooban? Hindi po. Walang sino man sa atin ang nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili, kagaya ng sinabi dun sa Roma 14.7-8. Kung nabubuhay tayo sa Panginoon tayo nabubuhay o kung namamatay tayo sa Panginoon tayo namamatay kaya't mabuhay man tayo o mamatay, tayo sa Panginoon. Dahil tayo'y binilan ng malagang dugo ng Panginoon, tayo'y walang kalayaan na mabuhay ayon sa ating sariling kalooban at autoridad mabuhay man tayo o mamatay, tayo sa Panginoon. Whenever I live or die according to His will, hindi ba ito'y totoo? Sapat ba na inaawit lamang ito? Ito'y dapat yung layunin ng buhay ng isang kresyano. Kaya't maging nasa tahanan o malayo sa tahanan ang aming mithiin ay bigyan siya ng kasiyahan. Dapat nating paglingkuran ng Panginoon at gawin lamang ang mga bagay na nakakalugod sa kanya at tayo'y pupunta sa Panginoon. Ito yung pinakanormal na bagay na dapat nating gawin. Kung sasabihin ko na ang mga ito'y ginagawa lamang ng mga espesyal na tao, paano ang isang normal na taong kagaya natin ang mamumuhay ng ganito? Tanging ang espesyal na tao lang ba ang kagaya ng mga apostol at propetang makakagawa nito? Si Apostol Pablo lamang ba ang gumagawa nito? tayo, ibig sabihin lahat ng Krisyano. Si Apostol Pablo lamang yung kumatawanan lahat ng mga Krisyano. Maging tulad kayo sa akin, gaya ko kay Kristo. Sa Galatia 6.17, sinabi ni Apostol Pablo, taglay ko sa aking katawan ng mga bakas ng paghihirap ni Jesus. Anong bakas po? Ang mga bakas ng paghihirap. Pagkatapos maligtas, ipinangaral ni Apostol Pablo ang Ibanghelyo sa kanyang buong buhay hanggang siya ay mapunta sa Roma at mamatay. Hindi siya namuhay para sa kanyang sarili. Tanging para lamang sa pangangaral ng Ibanghelyo ng Panginoon, para lamang sa Panginoon. Gaano karaming pagdurusa ang naranasan niya? Sa unang Korinto chapter 11 verse 1, maging tulad kayo sa akin gaya ko kay Kristo. Siya ang halimbawa, ang isang kumpanyang nagbebenta nung babasaging mangkok ay nagbigay ng sample upang ipakita. Ito yung mangkok na ginawa ng aming kumpanya. Ito yung sample, sabi. Pagkatapos makita yung sample, iniisip ng mga tao na bibili sila para makakuha ng kaparehas ng sample. Yung sample ay maganda, subalit ang tunay na produkto ay hindi. Eke, tama. Hindi ito kristal, mukha lamang nag ako ng ganito, sabalit parang kristal na babasagin lamang yung dumating. Peke. Ang maging tulad ay panggaya. Ito yung normal na anyo ng isang kristyano. Nung sinabi na maging tulad ko kayo, ito ay ibig sabihin nagayahin ako. Ito yung normal na anyo ng isang kristyano. Ano ba yung normal? Mga kapatid, kung tayo ay naligtas ng normal, dapat din tayong mamuhay ng normal. Nagpapatutuo tayo ng maigi na tayo'y naligtas na, so balitang ating buhay ay iba. Kung ganyan, ano po ito? Peke. Tama po. Kaya ang aming mithiin ay ang bigyan siya ng kasiyahan. Kaya't maging nasa tahanan o malayo sa tahanan ang aming mithiin ay bigyan siya ng kasiyahan. Sa pagbibigay lugod sa Diyos, anumang pagdurusa, sa kahirapan at pag-uusigan dumating, sinabi Niso sa kanyang mga alagad, mapapalat kayo kapag kayo ay nilalait. Inuusig at pinagsasabihan ng sari-saring kasamaan na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Magalak kayo at magsaya sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit sapagkat gayon nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyong. Kung nabubuhay tayo ayon sa salita ng Panginoon at nakatanggap ng puot at pag-uusig habang ipinapangaral ang Ibanghelyo, anong dapat natin gawin? Tayo ba'y mahihiya? malulungkot at madidismaya? Hindi po, magalak kayo at magsaya sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit. Si Jesus ay inusig sa ganitong paraan, gayon din ang mga apostol at lahat ng mga kristyanong nauna sa atin. Sinasabi natin, sinunod natin ang Panginoon na nagpasan ng krus habang pumapatak ang kanyang dugot pawis, subalit bakit kayo nagpapaypay at sumisipol habang malayong sumusunod sa kanyang daan? Paano ito nangyari? Isang biro lamang ba ang Christian life? Isang biro lang po ba ang Christian life? Kung tayo'y namamatay na kasama niya, mabubuhay rin tayong kasama niya. Kung tayo'y magtitiis, magahari naman tayong kasama niya. Ibig sabihin nito na tatanggap tayo ng kalwalatian kasama ng Panginoon. Ito ang pamumuhay na kasama ang Panginoon at paraan upang bigyang lugod ang Panginoon. Kung bibigyang lugod ko ang Panginoon sa aking buhay, kung gayon mabubuhay ako. Kung bibigyan lugod ko ang Panginoon sa aking kamatayan, ako'y mamamatay. Mabuhay man ako o mamatay, hindi ba? Dapat nating siyasatin sa atin ang ating sarili sa pamagitan ng Biblia kung ganito tayo o hindi. Bakit kailangan nating mabuhay ng ganito? Dapat tayo mamuhay ng ganito dahil tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo. Sino yung tayo? Mga Kristiyano. Ang mga taong ligtas ay hindi tatanggap ng kahatulang magdadala sa impyerno. Subalit ang mga taong pupunta sa impyerno ay makakatanggap ng iba't ibang bigat ng parusa kung paano sila nagkasala sa mundong ito. Bakit kailangan tumayo ng isang taong ligtas sa hukuman ng Panginoon? Base kung paano tayo nabuhay pagkatapos nating maligtas, ang kalwalhating ang matatanggap natin ay magkakaiba. Tayong lahat ay naligtas, subalit may mga taong nagbibigay lugod sa Panginoon at mayroong hindi. May mga taong naglilingkod sa Panginoon at mayroon para sa kanilang sarili. Ito yung pagkakaiba. May mga taong sumusunod sa Panginoon at may mga taong unti-unting nagkakasala pagkatapos silang maligtas. Sapagkat tayong lahat ay kailangan umarap sa hukuman ni Kristo, ito'y tiyak na mangyayari. Hindi natin may iwasan ang hukuman ng Panginoon. Kapag mayroong masamang akusasyon sa mga politiko sa mga araw na ito, ano nangyayari? Sila'y patuloy na iniimbestigan at hahatulan. Tama po ba? Patuloy nilang tinatanggi yung akusasyon. Marahas nila itong itinatanggi nakakamangha kung paano nila ito itinatanggi. Sa harapan ng Diyos, hindi ganito. Upang bawat isa ang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran ng mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan maging mabuti o masama. Meron tayong katawan pagkatapos nating maligtas, tama po ba? Gamit ang katawang ito, ang mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos ay tama at ang hindi mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay masama. Ang pamumuhay para sa Panginoon ay tama at ang pamumuhay para sa sarili ay masama. Ang pamumuhay ayon sa Espiritu Santo ay tama at ang pamumuhay ayon sa laman ay masama. Ito ay iba sa tama at mali sa mundong ito. Upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Kaya bago ang araw na iyon, bago humarap sa hukuman, dapat tayong magsikap na bigyang-lugod siya. Hindi ba dapat ito ang ginagawa natin? Ang kaligtasan bang natanggap natin ay peke o totoo? Totoo ba? Talaga bang totoo? May nagsasabing tunay na olive oil. Full gospel. Totoong Jesus. Maraming ganito. Gaano ba ito nakakamangha kung ito nga'y totoo? Tayo'y totoong tiyak na nauunawaan ang biyaya ng Diyos at tayo'y naligtas. Ito'y totoo. Gaano ko man ito isipin, ito'y isang daang porsyentong totoo. Ito'y totoo. Tayo'y nakakasigurado kung nakikinig tayo sa mga patotoo pagkatapos, dapat magpatuloy ito hanggang sa buhay krisyano. Pagkatapos magbahagi ng mabuting testimony, kung yung pamumuhay ay hindi mabuti, sasabihin ng mga tao, Sinisigaw, wine daw, pero yung binibenta talaga ay suka. Biro lamang po ito, ha? Ngunit ito ay tunay na salungat, hindi po ba? Hindi dapat tayo maging ganito. Hindi dapat maging magkasulungat yung kristyano. Kung yung kaligtasan ay malinaw at totoo, dapat pareho yung Christian life. Paano nasusundan ng anino ng aso yung tao? Hindi ba aso iyon o tao? Ang katotohanan ay ang pananampalataya at ang ating buhay ay yung anino. Dapat tayong manalangin at magbalik tanaw sa ating sarili. Yung pastor nagsisermon mag-isa. Para bang one-man show at nag enjoy ba yung mga tao? Wow, ang ganda! Nakikinig ba kayo para suriin yung sermon? Yun ba yung ginagawa ninyo? Nagsis, nagsusuri kayo ng sermon? Pag nagtitipon-tipon tayo, pumarito ka at pakinggan mo kung ano ang salita na nanggagaling sa Panginoon. Tayo ay mako-comfort, matutuwa, lalakas yung loob, at maitutuwid gamit yung salita ng Diyos gaya ng sinasabi ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabang sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid, at pagsasanay sa katwiran. Sa pagsaway, dapat tayong maituwid kung mayroong mga kagkakamali. At sa pagsasanay sa katwiran, kung gayon, ang tao ng Diyos ay magiging ganap. Yung isang taong ligtas ay dapat maging dalisay gaya ni Kristo. Hindi po ba? Kaya nga doon sa Galatia 4.19 na para sa inyo ay muli ako nakakaranas ng hirap ng panganganak hanggang si Kristo ay mabuo sa inyo. Sa inyo, ibig sabihin, yung mga katangian ni Kristo, muli akong nakakaranas ng hirap ng panganganak. Yung mga brothers and sisters sa Galatia ay naligtas na, ngunit yung kanilang pamumuhay ay gaya pa rin ng bata. Naligtas na sila, ngunit sinusunod pa rin nila yung laman gaya ng mga bata sa harapan ni Kristo. hanggang kailan kayo magiging bata? Sa Efeso chapter 4, hanggang sa sukat ng ganap na kapuspusan ni Kristo. Dapat tayong maging gaya ni Kristo ng paunti-unti. Kapag dumating na ang Panginoon, ang ating katawan ay mababago gaya ng Panginoon. Yung isang kadiring uod na kumakain ng dahon ay bigla na lang magiging paru-paro. Hindi po ba? Merong maraming hakbang. Ito ay nagiging kukun muna at pagkatapos ay nagiging paru-paro. Ito ay lilipad sa himpapawid. Dapat tayo maging gaya ng Panginoon ng paunti-unti kapag siya ay dumating na. Yung ating katawan ay magiging gaya ng malwalhating katawan ng Panginoon. Yung buhay pagkatapos matanggap yung kaligtasan ay pag-attend lang ba sa church? Pag-awit ng papuri, paglilingkod sa iba, pag-o-offering ng ilang halaga, at yung pagtawag sa mga kapatid bilang brothers at sisters? Iyon lang ba yun? Hindi po. Ngunit, kailangan ninyong suriin ang inyong sarili ng may katapatan. Suriin ng may katapatan. Sa Efeso, chapter 5, verse 10, na inaalam kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Ibig sabihin nito, dapat nating alamin kung paano bibigyan lugod yung Diyos. Sa Roma 12.1, kaya nga mga kapatid, sinasamo ko sa inyo alang-alang sa mga kabagan ng Diyos na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal, na kasiyasiya sa Diyos, na siya ninyong makatwirang paglilingkod. Ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay. Noon, nung umatin po ako sa isang church bago maligtas, yung isang matagal ng pastor ay nakasuot ng magandang damit at mahinahong sinasabi, Simula na natin ang ating pagsamba. Yung mga sumasamba sa kanya ay kailangan sumamba sa espiritu at katotohanan. Amen. Gano'ng nga siya kabanal? Simula na natin ang ating pagsamba. Tapos na ang ating pagsamba. Nagtatapos po ba yung pagsamba? Pagkatapos, on, maaari na nating gawin anuman yung gusto natin. Simula ng tayo ay malikta hanggang sa araw na tayo ay tatayo sa harap ng Panginoon. Yung buong buhay natin ay dapat maging handog na buhay at espirituwal na pagsamba na siyang nakakalugod sa Panginoon. Dapat na nating uh, lahat ng ating mga salita at kilos ay dapat maging buhay yung buhay na nakakalugod sa Diyos. Kung gayon, ito ay magiging handog na buhay at espirituwal na pagsamba yung ating buhay sa bahay, sa trabaho, sa lipunan at sa church ay hindi dapat maging para sa tao kundi para sa Panginoon para bigyan lugod ang Diyos. Upang ito ay maging espiritual na pagsamba. Kapag nananalangin at nagpupuri yung mga tao, mukha talaga silang mga banal na krisyano at nagkukunwaring, wala silang mga kasalanan ngunit meron silang mga lihim na kasalanan sa kanilang buhay. Gano'ng nga kahiyahiya bakit niya dinadaya ang Diyos? Huwag ninyong gawin ito. Dapat merong lakas ng loob yung mga Kristiyano sa harapan ng Diyos at mga tao. Tingnan po natin. Tingnan po natin yung ating mga sarili. Bakit Tingnan po natin sa Filipos chapter 2 verse 13. Basahin po natin ang sabay-sabay. Filipos chapter 2 verse 13. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanais at sa paggawa para sa kanyang mabuting kalooban sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo. sa ay nasa bawat isa sa atin at nasa ating pagtitipon, yung Panginoon. At kayo'y nasa akin at ako'y nasa inyo. Walang sino man ang makakapaghiwalay sa atin at sa Panginoon. Masasabi ba ninyo sa Panginoon na Panginoon, may pupuntahan po ako ngayon pero sa tingin ko ay hindi ito nakakalugod sa iyo. Kaya pakiusap, magpahinga ka muna ngayon dyan sa bahay. Kung gayon, sasabihin ba naman ng Panginoon? Okay ha, ah, magingat ka, see you mamaya. Hindi po. Sasabihin niya, kasama mo ako. Bakit? Yung Panginoon, yung Panginoon ay hindi kailanman may hiwalay sa atin. Kaya saan kayo pupunta kasama ng Panginoon? Anong gawa nga yung may tatago sa Panginoon? Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanais at sa paggawa para sa kanyang mabuting kalooban yung espiritu na nasa atin ay naisulat sa Roma 12.2. Huwag ninyong tularan ng sanlibutan ito kundi magbago kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, siya at lubos na kalooban ng Diyos. Huwag ninyong tularan ng masama, makasalanan at mapaghimagsik sa mundong ito kundi magbago kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip habang nakikinig sa salita ng Diyos at sinusunod ito yung buhay natin ay dapat mabago. Huwag ninyong tularan ng masama at mapaghimagsik sa mundong ito. Huwag ninyo silang sundin upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kasiyasiya at lubos na kalooban ng Diyos. Ginagawa natin kung ano yung kalugod-lugod sa Panginoon at hindi ginagawa ang hindi niya nais. Gawin lamang yung mabuti sa harapan ng Panginoon at huwag gawin ang masama sa harap ng Panginoon. Ganito yung dapat nating gawin. Kung ikaw ay isang normal na kristyano, dapat ang iyong buhay dapat ay normal na buhay kristyano. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanais at sa paggawa, para sa Kanyang mabuting kalooban. Tinutulungan tayo ng Espiritu Santo na malaman yung kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos at binibigyan tayo ng pusong nagnanais at lakas na gawin yung kalooban ng Diyos, maging sa pagnanais at sa paggawa para sa Kanyang mabuting kalooban. Ano yung ninanais ng ating puso? Yung kalugod-lugod sa Diyos. Maari tayong mamatay kung iyon yung kalooban ng Diyos at maari tayong mabuhay kung iyon yung kalooban ng Diyos. My one wish, Lord, is this alone to serve thee all my days, then rise to stand before thy throne and sing thy deathless praise. Mga kapatid, ang mundong ito ay lilipas, hindi dapat tayo magsaya, magsayang ng oras. Ibinigay e sa atin yung oras yung oras upang masuklian yung biyaya ng Panginoon ay maiksi lamang. Tayo ay may hina. Ngunit na is tayo ng Panginoon. Kaya ano yung ginagawa natin? Kahit na tayo ay hamak, dapat nating bigyan lugod yung Panginoon. Nais makita ng Diyos na binibigyan natin siya ng lugod. Ito yung gusto ng Panginoon. Bigyan natin siya ng lugod. Bigyan siya ng lugod. sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanais at sa paggawa para sa kanyang mabuting kalooban. Sa Roma 8.8, at ang mga nasa laman ay hindi makakapagbigay lugod sa Diyos. Yung namumuhay ayon sa laman ay yung namumuhay ayon sa sariling kasakiman at katigasan ng ulo. Paano nga mabibigyan lugod ng Diyos? Maari bang mamuhay ayon sa sariling pagnanasa habang nagbibigay lugod sa Panginoon ng magkasabay? Kung meron tayong espesyal na layunin sa buhay, ito ay kapakipakinabang. Kung gayon, yung Panginoon ay makakasama mo at tutulungan ka niya. Tutulungan ka niya sa unang Korinto chapter 7. Verse 32 hanggang 34. Nais kong maging malaya kaya kayo sa pagkabalisa. Ang walang asawa ay nababalisa sa mga bagay ng Panginoon kung paano niya na mabibigyan kasiyahan ng Panginoon. Ngunit ang may asawa ay nababalisa sa mga bagay ng sanlibutan. Kung paano niya mabibigyang kasiyahan ang kanyang asawa at ang kanyang pansin ay naahati. Ang babaeng walang asawa at ang dalaga ay nababalisa sa mga bagay ng Panginoon upang siya'y maging banal sa katawan at sa espiritu. Ngunit ang babaeng may asawa ay nababalisa sa mga bagay ng sanlibutan. Kung paano niya bibigyang kasiyahan ang kanyang asawa. paano naman ang Christian marriage? Bakit sila pinagsasama ng Diyos? Para lang ba kumain ng magkasama at mamuhay ng mabuti yung dalawang tao? Yung mag-asawa ay dapat maglingkod, matakot at mabuhay para sa Panginoon. Na siyang nagligtas sa kanila at siya ring Panginoon na kasama nila. Kung gayon, ibibigay ng Panginoon sa kanila anumang pangangailangan, ang pangangailangan nila sa buhay ang dalawa ay mas mabuting kaysa isa sapagkat sila'y may mabuting gantimpala sa kanilang pagpapagod. Upang makapaglingkod sila sa Panginoon ng may higit na sipag at mabuhay para sa Kanya, ipinahintulot ng Panginoon na sila ay maging mag-asawa. Pinahintulutan po na sila ay maging mag-asawa. Gayunpaman, ang iba ay masipag na namumuhay para sa Panginoon bago ikasal. Ngunit nahuhulog sa sanlibutan pagkatapos ikasal. Paano niya mabibigyang kasiyahan ang kanyang asawang babae? Paano niya mabibigyang lugod ang kanyang asawang lalaki? Ang kanilang puso ay nahati. Ako noon ay nag-o-officiate ng kasal. Nung nag officiate ako, pagkatapos nilang ikasal, sila ay nawala sa church. Sila ay nagpagala-gala sa sanlibutan at bumalik pagkatapos ng mahabang panahon. Ang makamundong buhay ng Krisyano ay hindi kasiyahan ngunit kalungkutan. Meron bang kasiyahan para sa isang Krisyano na umalis sa Panginoon? Meron ba? ang makamundong buhay ng kresyano, hindi ito kasiyahan. Ito ay kalungkutan. Kahit ano pang kahirapan at pagdurusa meron ng magasawa asawa kung sila ay naglilingkod sa Panginoon at sinusubukang mabuhay para sa Kanya, ang Panginoon ay nalulugod at pinagpapala sila. Kung nabibigyang lugod natin ang Panginoon, ibinibigay e sa atin Panginoon ng Panginoon ang mabubuting bagay. Ito ang totoong kasiyahan at biyaya. Ang isang tao ay nabubuhay para sa Panginoon bago ikasal. Subalit pagkatapos sila ay nag-aalala sa kanilang buhay sa mundo at nagkakaroon ng hating kaisipan. Hindi tayo dapat mamuhay ng ganito. Kung nagbibigay lugod, uh, kung nabibigyan lugod natin ng Panginoon, pinagpapala tayo ng Panginoon. Dapat nating tandaan. Yung mabuhay para sa Panginoon ang nagbibigay sa atin ng tunay na kasiyahan. Ng tunay na kasiyahan. sa unang Thessalonica chapter 4 verse 1, Yamang natutunan ninyo sa amin kung paano kayo dapat lumakad at magbigay lugod sa Diyos na tulad ng inyong ginagawa ay gayon ang dapat ninyong gawin at higit pa. Ang mga banal sa Tesalonika ay nabuhay ng buhay na nagbibigay lugod sa Diyos. Yamang natutunan ninyo sa amin kung paano kayo dapat lumakat at magbigay lugod sa Diyos. Dapat tayo mabuhay ng buhay na nagbibigay lugod sa Diyos. Sa Kolosas 1 G's, upang kayo'y lumakad ng nararapat sa Panginoon na lubos na nakakalugod sa Kanya. Upang kayo'y lumakad ng nararapat. Ang kaisipan, salita at kilos ng krisyano ay dapat na maging katanggap-tanggap sa paningin ng Diyos. Tingnan po natin saglit. Mga Awit chapter 37. Mga Awit 37, verse 23. Awit 37 Verse 23 Ang mga lakad ng isang tao ay ang Panginoon ang nagtatatag at siya'y nasisihan sa kanyang lakad. Ang mga lakad ng isang tao ay ang Panginoon ang nagtatatag. Ang lakad ng taong ito ay ang lakad ng Kristiyano. Ang lakad ng Kristiyano ay ang Panginoon ang nagtatatag. Kapag ang tao ay naligtas, ang kanyang buhay ay ipinasya ng Diyos hanggang sa siya ay humarap sa Panginoon. sa mga awit 32 verse 8. Aking ipapaalam at ituturo sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Papayuhang kita na ang aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Aking ipapaalam at ituturo sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Pinagmamas na ng Diyos ang ating mga hakbang. Bumisita ako ng minsan sa isang probinsya, pero hindi ko alam yung daan. Kaya't nagtanong ako ng direksyon doon sa isang tao. Sinabi niya sa akin, sinunod ko naman yung direksyon. Pero nalito ko dun sa isang iskinita. Nang oras na yon, sumigaw siya mula sa malayo at sinabi niya, Hindi diyan! Sumunod, sa susunod pang iskinita dun pa! Ipinalam niya sa akin yung daan. At siya'y nakatingin sa akin para masiguradong pupunta ako sa tamang daan. Ipinapakita sa atin ng Panginoon ng daan at sinisiyasat kung sinusunod, kung sumusunod tayo o hindi. Huwag kayong maging gaya ng kabayo o ng mula na walang unawa na ang gaya ay may busal at paminkaw upang sila pigilan na kung wala ito, sila hindi lalapit sa iyo. Ang mga kabayo at mula na walang pangunawa ay may busal at ang mga baka ay mayroon namang pamato na dinadala nila sa pamagitan ng kanilang ilong hindi dapat tayo tangayin kagaya ng mga hayop, ngunit dapat nating sundin ang landas na inihanda ng Panginoon. Kung hindi natin susundin ang inihanda ng Panginoon, ay hihilahin tayo ng Panginoon sa pamagitan ng pamingkaw at pamatok. Hindi ba nangangulogang itong huwag mo itong gawin sa ganoong paraan? Itinakda ng Diyos ang daan na dapat nating lakaran at sinabi at siya'y nasisihan sa kanyang lakad. Ang Diyos ay nasisihan kapag tayo lumalakad sa kanyang daan. Ilawan sa aking mga paa ang salita mo at liwanag sa landas ko. Mayroong daan na dapat nating lakaran hanggang makarating tayo sa langit pagkatapos nating maligtas. Aking ipapaalam at ituturo sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Kung ipinapakita sa atin ng Diyos ang landas, dapat tayong magtungo doon. Ngunit kahit na napag-aralan na natin ang Biblia ng maraming beses, Pero kung hindi natin ginagawa ang alinsunod sa ating mga natutunan, bakit pa nga ba tayo nag-aaral ng Biblia? Bakit pa? Ngayon, dapat na maging anak na nagbibigay lugod tayo sa Diyos bilang mga minamahal na anak. Sa Galatia 1 sinabi ni Apostol Pablo, ako ba'y naghahangad ngayon ng pagsangayon ng mga tao o ng Diyos? O sinisikap ko bang bigyan lugod ang mga tao? Kung ako'y nagbibigay lugod pa rin sa mga tao, hindi sana ako naging alipin ni Kristo. Naghahangad ba ako ng pagsangayon ng tao? Sinisikap ko bang magbigay ng lugod sa mga tao? Ang layunin ba natin ay ang makita ng mga tao at bigyang lugod ng tao? Ang dapat nating unang layunin ay bigyang lugod ng Panginoon. Yung sinusubukang bigyang lugod ng tao ay tuso. Tama po. Wala ang kanilang puso. Dapat nating may katapangang bigyang lugod ang Panginoon. Ito ang alipin ni Kristo. Mabuhay man o mamatay, ano yung kinakatakot ninyo? Ano pa ba yung kinakatakot ninyo? Meron? At siya na nagsugo sa akin ay kasama ko. Hindi niya ako pinabayaang nag-iisa sapagkat lagi kong ginagawa ang mga bagay na nakakalugod sa kanya. Kagaya ng sinabi ni Jesus, kung nasa akin ang Panginoon, gust tuman o ayaw ko ng iba, hindi ito ang mahalaga. Mayroong tao na mabilis na nababahala kung ayaw sa kanya o kaya naman sinisiraan siya ng ibang tao. Bakit siya nababahala? Kung nasa kanya ang Panginoon ay sapat na yun. Kung tatanggapin ng Panginoon ang ating buhay, ayos sa yun. Tama po. Nang si Jesus ay nabuhay sa mundong ito, gaano hirap ang kanyang natanggap. At sa kaulihan, siya ay namatay sa krus. Tama po. At siya ay pumasok sa kalwalatian ng Diyos. Kagaya nito, kahit merong anumang kahirapan at pagdurusa, dapat nating paglingkuran at bigyan lugod ang Panginoon at dapat na tayo ay sabik na pumasok sa kalwalatian ng Panginoon. Kaya dapat tayong makakuha ng katibayan na ito ang minamahal kong anak sa kanya ako lubos na nalulugod. dapat makuha natin itong katibayan na ito. Kawikaan 11.1 Kasuklam-suklam sa Panginoon ang madayang timbangan, ngunit ang tamang timbangan ay kanyang kasiyahan. Ano po yung kahulugan nito? Madayang timbangan. Kawikaan 24 12. Hindi ba ninyo alam ang sa puso'y tumitimbang? Ang Diyos ay mayroong timbangan upang timbangin ang ating puso. Ano yung kanyang tinitimbang sa Mateo sa 24? Mateo sa Is 24? Walang makakapaglingkod sa dalawang panginoon sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa o magiging tapat siya sa isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo makakapaglingkod sa Diyos at sa kayamanan. O tuwing nababasa ko ang salitang ito, ako ay napapalalahanan at natatakot. O Diyos Panginoon, ito ay hindi makatuwiran. Pwede ba naming paglingkuran ng kayamanan sa halip na ang Diyos kapag ito ay itabi sa iyo? Gayunpaman, kinalaunan ay nakita ko, totoo na maari nating paglingkuran ng kayamanan sa halip na ang Diyos. Ang kayamanan ay higit na matimbang sa ating puso kaysa sa Diyos. Ito ay mabigat. Kung ating titimbangin, ang kayamanan ay mas mabigat. Tinitimbang nan Diyos ang ating puso. Kaya sinabi ni Apostol Pablo, "Kung paanong kami minarapat ng Dios na pagkatiwalaan ang ibanghelyo, ay gayon kami magsasalita, hindi upang bigyan lugod ang mga tao kundi ang Dios na sumusuri sa amin." Mga kapatid, tinitimbang nan Diyos yung ating puso. Kung ating binibigyan lugod ang tao o ang Dios? Itinuturing na mas mahalaga ba ang kayamanan o ang Diyos? Kung itinuturing natin ang kayamanan na mas mahalaga, ito yung Panginoon ng ating puso. Walang makakapaglingkod sa dalawang Panginoon. Wala. Kasakiman na ito ay pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Kung merong kasakiman sa kayamanan, ito ay pagsamba sa Diyos-Diyosan sa ating puso, ayon sa Kolosas 3.5. Dios Josan. Ito yung nakatagong Jos Diyos, Josan sa kanilang puso. Iniisip nila na ang kayamanan ng mag-iingat sa kanilang kinabukasan at magpapasya sa kanila at makakapagbigay sa kanila ng lahat ng mga bagay. Totoo ba ito? Ang Diyos na nagligtas sa ating espiritu ay nagsabi na nalalaman niya ang ating pangangailangan at tutulungan tayo Ngunit, kung susubukan natin kumita ng kayamanan sa pamagitan ng ating sariling paraan at iniisip natin na ang kayamanan na nanggiingat sa atin, dapat tayong manalangin ng ganito. Aking kayamanan, ikaw ang aking Panginoon at aking Diyos. Nalalaman ng Diyos lahat. Tinitimbang niya ang ating puso. Huwag natin itong gawin na kagaya nila. Sinabi ng Diyos na siya ang magbibigay ng karunungan, kaalaman at lahat ng mga bagay sa mga taong nagbibigay lugod sa kanya. Kawikaan 15.8, ang dalangin ng matuwid ay kanyang kaluguran. Ano ang panalangin ng matuwid? Ang panalangin ay hindi lamang dapat nagtatapos sa amin. Pagkatapos nating manalangan, dapat tayong gumawa. Ang paggawa at ang pananalangin ay palaging magkasama kahit na ating idinadalangin, mamatay man ako o mabuhay, hayaan mong maganap lamang ang iyong kalooban. Hayaan mo mabuhay ako para sa iyong kalwalatian. Kumain man ako o uminom mo, ano man ang aking ginagawa. Oo, ang panalangin ay mabuti. Ngunit nakakalimutan na niya ang kanyang panalangin at nabubuhay ng ayon sa kanyang sariling kaparaanan. Kapag nananalangin siya sa gabi, marahil sasabihin sa kanya ng Diyos, Hoy, naalala mo pa ba yung ipinalangin mo kaninang maga? Namuhay ka ba kagaya niyon? Namuhay ka ayon sa sarili mong paraan, hindi ba? Namuhay ka lang para sa iyong... Ka ka ba para sa akin kalwalatian? Napakadali sa iyo ang magsinungaling. dun sa unang Juan chapter 3 verse 22 at anumang ating hingin ay tinatanggap natin mula sa kanya sa tinutupad natin ang kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa kanyang harapan. Kung tinutupad natin ang salita ng Diyos at ginagawa ang nakakalugod sa Diyos, papakinggan niya ang anuman ng panalangin natin. Sinasabi ito ng Diyos, papakinggan ng Diyos ang panalangin ng sino mang nagbibigay lugod sa Diyos. Mga awit, 37 verse 4. Sa Panginoon ikaw ay magpakaligaya at ang mga nasa ng iyong puso sa iyo ay ibibigay niya. Sa Panginoon ikaw ay magpakilagaya, ibig sabihin dapat ay sa Diyos natin hanapin ang kaligayahan. Pagkatapos, yung mga nasa ng iyong puso sa iyo ay ibibigay niya. Ang buo nating buhay ay, at puso ay dapat na magbigay lugod sa Diyos at dapat nating ilaga kang ating kaligayahan dito. Dapat nating bigyan lugod ng Diyos. Dapat nating hanapin ang kaligayahan sa Diyos. Bakit ninyo hinahanap na magpakasaya kayo sa ibang lugar? Iniligtas ako ng Panginoon at siya ay nasa akin at iniibig niya ako at nabubuhay tayong kasama niya magpakilanman sa kanyang walang hanggang kaharian. Kung pag-iisipan natin ito, gaano nga ito kasaya? Saan ninyo mahanap ang kaligayahan? Meron bang kaligayahan sa mundong ito? Sa totoo lang po, wala akong kasiyahan sa mundong ito. Totoo, wala akong pinangihinayangan dito. Wala talaga. Wala po akong kasiyahan sa mundong ito. Nasasabik na akong pumunta. Pumunta sa harapan ng Panginoon sa lalong madaling panahon. panahon kahit na ngayon mismo po. Dahil ang mabuhay at mamatay ay nasa kanyang mga kamay. Mabuhay man o mamatay ayon sa kalooban ng Panginoon. Pakiusap, haya mo po akong mabuhay ng ayon sa iyong kalooban at humarap sa iyo sa araw na matapos ko na ang gawain na ipinagkatiwala mo sa akin. Walang panghihinayang sa mundong ito. Wala rin kailangang ipangamba pa. Ito lang ang tangi kong magagawa. sabi ni apostol Pablo, natapos ko na ang aking takbuhin, iningatan ko ang aking pananampalataya, kaya't mula ngayon ay nakalaan na sa akin ang putong ng katuwiran. Kapag tapos na ang takbuhin, ay magkakaroon ng putong. Nabubuhay tayo na inaasam ang araw na ito. Kaya't sa Hebreo 11.5, sa pananampalataya sa si Enoch ay dinalang paitas, ano pat hindi na niya naranasan ng kamatayan, hindi niya natatagpuan sapagkat siya'y kinuha ng Diyos. Sapagkat bago siya, dinalang paitas, pinatotohanan na ang Diyos ay nalugod sa kanya. Hindi po yun kamatayan, kundi pagkuha tiyak ko na nabubuhay tayo sa panahon na maari tayong pumunta sa Panginoon na hindi namamatay gaya ni Enoch. Kung minsan ay sinasabi ko sa mga brothers and sisters, well, matanda na ako at mahigit anim na pong taon na akong nang maligtas at wala akong pinagsisisihan. Hindi ko tiyak kung ayos na ang nagawa ko pero wala akong pinangihinayangan. Sinasabi ng iba, tara, sasama na po ako. Oh, Tama, bakit? Dahil ang araw ng pagdating ng Panginoon ay napakalapit na. Ang araw kung kailan darating ang Panginoon. Gaya ni Enoch, maaari nating makatagpo ang Panginoon habang tayo ay buhay pa. Maaring mangyari. Bago hatulan ang mundo sa pamagitan ng tubig, ito ay punong-puno ng kasalanan. Kaya't kinuha ng Diyos si Enoch bago hatulan ang sanlibutan gamit ang tubig. Bago niya inatulan ang mundong ito ng apoy, kukunin naman niya ang mga ligtas na banal kasama niya. Sa unang Thessalonica chapter 4 verse 16, sa pagkat, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa anghel na may sigaw, may tinig ng arkanghel at may trumpeta ng Diyos at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna pagkatapos tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa papawirin at sa gayoy makakapiling natin ang Panginoon magpakilanman. Sa pagdating ng Panginoon, silang mga naligtas at namatay ay muling bubuhayin sa katawang hindi na namamatay at silang mga nabubuhay pa ay babaguhin at tatagpuin ng Panginoon sa papawirin at sa gayoy makakapiling natin ng Panginoon magpakilanman. Ito ang pinakadakila nating pag-asa. Darating na ba ang Panginoon ngayong araw? Kung hindi ngayon, darating kaya siya bukas? Kung hindi ngayong taon, marahil ay sa susunod na taon. Ang araw ng ikalawang pagdating ng Panginoon ay talagang napakalapit na. Sa tingin ko, nasabi ko na din ito kahapon. Natapos na natin ang pitong batches ng summer retreat pero kinakapos na tayo ng accommodations. On average, mahigit 10,000 katao ang nagtitipon kada batch. Kada batch po, 10,000. May mga kapatid na natutulog na sa mga tent. Maging sa podium dahil wala nang matulugan sa retreat center. Halos lahat ng mga matutuluyan sa labas ay puno na. Kaya nagdidesenyo na tayo ng accommodation. Habang sinisikap nating makakuha ng building permit para dito, tinanong tayo ng pamunuan kung bakit magtatayo tayo ng ganitong kalaking gusali. Dahil ang gusali ay dapat na makapag-accommodate ng 480 hanggang 500 na kwarto at ang area ay mahigit kumulang na 2,300 square meter. Talaga nagulat sila, sinabi nila, bakit ninyo gustong magtayo ulit ng biglaan? Opo, dahil handa na ulit tayong magtayo. Handa na po tayo magtayo muli. Para sa kanila, maring iniisip nila sobra naman ito o nakaka, uh, napakagahama naman nila. Pero hindi po. May iba pong nagsasabi, ang araw ng pagdating ng Panginoon ay malapit na at ang magagawa na lamang natin ay mabuhay. Bakit magsisikap pa tayong gumastos ng malaki para magtayo ulit ng retreat center? Sinasabi po nila ito ng ilan. Pero pakiusap, huwag po. Kahit na umakyat tayo sa langit habang itinatayo ito, dapat pa rin natin itong itayo. Mali po ba ito? kapag dumating na ang Panginoon, anak, alam mo ba, malapit na akong dumating. Bakit mo pa itinayo yung malaking gusaling ito? Ganun ba yung sasabihin ng Panginoon sa atin? Sasabihin ba niya ang bagay na ito? Alam ninyo ang puso natin. Ang pinakalayunin ng ating mga buhay ay ang ipangaral ang ebanghelyo at maraming bagay ang dapat gawin para sa layuning ito. Ito ba ay retreat center lamang natin? Nagtatayo tayo ng mga retreat center at mga churches sa buong mundo. Wala itong katapusan sa katunayan ginagawa natin ngayon, itong kamanghamanghang gawain. Dapat natin itong gawin hanggang sa muling pagdating ni Jesus. Pagkatapos, kapag dumating na ang Panginoon, may papahinga na natin ang ating mga kamay at aalis. Dapat nating gawin ang mga lahat ng magagawa natin hanggang sa pagdating ng Panginoon. Kagaya ni Enoch, bago tayo ma-rapture, dapat tayong tumanggap ng patunay na tayo man ay nakapagbigay lugod sa Diyos. Nang tayo ay maligtas, tumanggap tayo ng katibayan na tayo ay matutuwid na sa pamagitan ng pananampalataya at pagkaunawa sa biyaya ng Diyos. Dapat din tayong magtamo ng katibayan na kayo ay naging kalugod-lugod sa Diyos sa paglakad kasama niya at pagbibigay lugod sa Kanya bago humarap sa Panginoon. Maari na tayong humarap sa Panginoon kahit ngayon. Bago tayo humarap sa Panginoon, makakatanggap kayo o makakatanggap kaya tayo ng katibayan na tayo ay kalugod-lugod sa Diyos kagaya ni Enoch? Pag-uwi ninyo pag-isipan po ninyo habang nananalangin. Anong gagawin ninyo kung hindi gayon? Maari niyo itong gawin magmula ngayon. Ang panahon na ibinigay sa atin ay napakaikli. Mabubuhay pa rin ba kayo na laging pinanghihinaan ng loob? Pasensya na po sa salita, pero ito yung totoo. Hindi natin ito dapat na ginagawa. Kundi dapat tayong mabuhay na may katapangan at kamanghamangha gaano nga kaganda ng taong ligtas. Dapat tayong humarap sa Panginoon habang nabubuhay nang nararapat, magaling at tapat na alipin. Manalangin na po tayo. Mahabagin namin nga mga Diyos. Nabubuhay kami sa kasalanan na malayo sa iyo. Ngunit Iniligtas mo kami sa pamagitan ng iyong dakilang pag-ibig at biyaya at kami ay humahawak sa iyong walang hanggang buhay at pag-asa. Binilid mo po ang aming mga katawan, buhay at maging ang aming mga espiritu sa pamagitan ng iyong dugo. Kaya pakiusap tulungan mo po kami na makapaglingkod ayon sa kapangyarihan ng banal na espiritu na palagi naming kasama. At palagi nawang kaming gabayan na makapamuhay sa maraming sa aming natitirang buhay para sa iyong kaluwalhatian. Gaya ni Enok na pinatutuhanan na nakapagbigay lugod sa iyo, makapamuhay na wa kami kung paanong namuhay si Jesus na nagbibigay lugod ang Diyos. At makapagbigay lugod din na wa kami sa iyo sa aming natitirang buhay. At magawa din na wa naming makapaglingkod at matakot sa iyo, Gaya po ng sinabi mo na hindi mo kami iiwang mag-isa at gabayan mo po kami na makapamuhay na walang ikinahihiya sa harapan ng iyong kalwalatian sa araw ng pagdating ni Jesus. Dalangin namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.